What's up? Konnichiwa guys! Welcome back to our channel. Dumating na nga yung in-order ko sa Amazon para pang-upgrade ulit kay Corona. So guys, ito pala yung pinagkuhanan ko. Amazon Japan. So basta i-search nyo lang po itong brand na to, Carrfan. Lalabas na po, marami pong lalabas na klase. So ito po yung isang design nila na nakuha natin. Pero 5 pieces na to. Tsaka 1,999 lang siya. So yan na guys, yung ating nabili from Amazon. Ang bagong upgrade natin kay Corona. So ganito yung itsura niya. Yan guys. Ganyan yung sticker sa harap. Tapos merong WRC. Tapos meron din sa may side mirror. Yan guys. Testing natin kung kakasya. So pag umorder kayo ng Amazon, tingnan nyo din yung size. Baka ma-scam kayo. Meron din kasi yung mga malilit. Kala mo mura lang, pero pag dumating pala maliit. So ito na nga. Ganyan yung quality niya. Malalagay kaya natin guys ng maganda. Ito yung lalagay natin sa hood. Medyo mahaba to kaya lalagyan ko rin sa likod. Hatiin ko siguro to. Tapos ito yung sa side mirror. Hatiin ko na din para kabilaan. Tapos alright, yan. WRC. Yan siya kahaba. Hanggang sa dulo. So dito na yung magpapalaki hanggang sa likod. Yan guys. Lalagay kaya natin. So tara, lagay na natin to. Hugasan muna natin si Corona para matanggal yung mga dumi. Tsaka para dumikit yung sticker natin. Babagay. So guys, bago natin hugasan, try muna natin yung sticker kung kasya ba dyan sa length ni Corona. Kasi nakita nyo naman sa picture, pang kotse talaga yun. So tingnan natin kung kakasya ba. Ganyan yung size niya guys. Medyo bitin siya. So medyo i-atras natin ng konti para maganda yung sa likod. Ganyan guys, pwede siguro yan. No, tama lang. So guys, unahin muna natin yung dito, side mirror. Yan. Unahin muna natin dyan. Then sa hood, ito natin lalagay. Dyan yung linya. Then next, side mirror ulit.
The Matrix is everywhere. It is all around us. Even now, in this very room. You can see it when you look out your window or when you turn on your television. You can feel it when you go to work, when you go to church, when you pay your taxes. It is the world that has been pulled over your eyes to blind you from the truth. What truth? That you are a slave. To know what it is. The Matrix is everywhere. It is all around us. Even now, in this very room. You can see it when you look out your window or when you turn on your television. You can feel it when you go to work, when you go to church, when you pay your taxes. It is the world that has been pulled over your eyes to blind you from the truth. What truth? That you are a slave. And guys, a better view. Ano pang kinalabasan? So mahaba po kayo yung para sa hood kasi maliit lang po yung hood ng Alphard. Pinagkasya ko hanggang dun sa likod. Saka dun sa baba, yung part na yun,
part na yun. Yun po yung pinagdag ko lang. Kasi bitin siya kanina. Pinagdag ko lang po yun. May nasobra tayo dun sa hood din lang kanina. Yung natira din sa likod. Kinat ko yun para kinat ko yun. Nasobra natin ganito. Kinat ko. Yun ang pinunta ko dun sa harap. Kaya sakto na siya. Hindi na siya mai-clip. So kanya na po. Yan guys. Sana nagustuhan nyo ulit ang ating bagong upgrade kay Corona. Katulog na rin po tayo. Yan is from Amazon. So, wag po kalimutang mag-like and mag-subscribe po ulit para updated po sa susunod na upgrade. Thank you!